Maglalagay ako ng henna sa buhok ko. Dry yung buhok ko, hindi pa ako naliligo kasi mas gusto ko siyang ilagay na hindi pa ako naliligo para minsan na ng hugas ng aking buhok. Ito yung na-freezer ko na henna. Nilagay ko siya ng lalagyan at isinilid ko siya at nilagyan ko siya ng tag para hindi nila mailuto. Henna color hair. Kasi naglinis yung amo ko sa freezer at itinapon niya yung mga hindi na ayaw na niya. Kaya pasalamat ko sa kanya, nagpasalamat ako. Hindi niya itinapon yung aking henna. Parang siyang chocolate na smell, siya. Ewan, parang putik. Kasi nagsuot ako ng kulay black. May kulay black ako ng pwede nyo siyang isalin or dito na rin siya. Kailangan natin ng tissue. Ayan. Nagkulay na kagad sa kamay ko. Nagkukulay to guys, kaya mag-gloves kayo. Kung ayaw nang makulayan yung inyong mga magagandang buko. Ayan. Kailangan din natin ng cling film at saka mga clips para ihiwalay mo yung buko para madaling applyan ng henna. Tapos, syempre, kailangan mo ng detangled brush at saka yung ito pointed Tapos, kailangan din natin ng rubber sa head, yung pang-support para hindi siya malaglag at saka itim na towels na pwede mo siyang pang-doble para hindi ka makulayan. Ayan, madali ito guys kasi pag nag-brush ako nito, madaling matanggal yung mga buhol-buhol. I-portion lang natin yung mga buhok natin kasi ang haba ng buhok ko kaya mas gusto ko siyang lagyan sa dulo. Lagyan sa dulo dito. Saan ba dulo? Depende na kasi ang haba tong buhok ko. Kaya kailangan ng maramihang clip. Ayan. Ito inihuhuli ko kasi siya. Mahirap lagyan kasi mahaba yung buhok ko. At saka sa CR nyo gagawin guys kasi makalat siya. Pero pag sanay na kayo, hindi na siya makalat syempre. Ayan. Hindi na pala natin kailangan yung ito kasi pwede mo na kamay mo na ito. Pinoportion ko lang siya ng 3 beses. Depende na lang para hindi kayo Ayan. Tapos ito yung unang nilalagyan ko ng henna. Kaya mas maganda marami kang clip para madami kang magamit. Pero maglalagay muna ako ng gloves ko guys kasi magkukulay. Dapat magsusuot ka ng black na t-shirt o para hindi ka makulayan. Ayan, umpisa na tayo. Madali lang naman magkulay. Magkulay kasi nagkukulay ng dark brown tong buhok ko. At the same time, pampahealthy pa siya ng scalp. Kaya mas ganyan ginagawa ko. Tuwad akong ganun. Tuwad.
Tumatay ang haba ng buhok ko kaya yan, no? Para siyang, ewan. Para siyang pupo! Para siyang chocolate! Para siyang putik, ayun. Importante guys, malagyan mo siya ng ano, dun sa... Mas gusto kasi inuuna dito sa ano, sa harapan. Kasi gaganon lang ako, mas madali siyang ano. Pwede niyong maglagay ng oil kung ayaw niyong malagyan yung mga noo nyo ng kulay. Hindi naman siya ano kasi maiiris din isang araw lang. Dapat isagad niyo siya sa ano, sa anit para manamnam yung nutrients ng mga herbs na mga nilagay niyo dito. Tapos i-massage niyo para sumiksik hanggang sa anit yung herbs ng henna na ito. Amla. Maganda to guys kasi nakukulayan yung gray hair mo. Makalat talaga ito kaya dapat sa banyo mo. Banyo ka mag-henna. I-apply mo lang, iubos mo hanggat kaya mo yung henna. Massage mo siya dyan. Hanggang sa dulo-dulo, anit yung mga buhok mo. Ang haba ng hair ko na. Hindi ko pa nasusukat kung ilang haba na ito. Dapat iubos mo. Sagad-sagarin mo para malagyan lahat. Ayan. Madali lang guys pag sanay ka na, pero pag bago pa lang, makalat talaga. Talsikan sa banyo. Malit lang yung banyo ko guys kasi malit lang yung bahay namin. Ayan, may mga nakalagay dyan pero pag ano, punasan mo lang siya ng tissue, okay na. Ayan, bagsak na lang natin sa may tubig na may timba para hugas kagad. Sagad mo lang siya sa anit. Maramdaman mo naman kung nagkapit siya sa anit mo kasi medyo magamit siya. Ayan. Maganda to guys kasi parang pagkatapos mong nag-henna, parang straight yung buhok mo. Para kang nagpariban. Strong smell siya. Pero yung iba hindi nila kaya. Pero pwede mo naman siyang lagyan ng mga essential oils para hindi naman masakit sa ilong mo kung ayaw mo yung strong smell ng henna. Ayan, hanggang sa dulo-dulo. Para siyang ano matigas na yung ulo. Ayun. Matigas yung buhok mo. Para siyang alambre. Ayan. Sarap kayo maglagay kasi parang marirelax yung ano mo. Alam mo, lahat ng ilalagay mo, i-apply mo sa buhok mo is pampahealthy. Makukoveran pa yung ano, yung gray hair mo. Pampahealthy, yung mga, may mga dandruff dyan. Yung may mga dandruff, mga pimples, mga sugat sa anit mo, gagamutin mo. Kasi kumpleto na to guys, may mga tea tree oil siya nilagay ko. Yung mga Ayurvedic, kumpleto siya. Kaya healthy is called. Para siyang ano, para siyang puto. Bad ko. Sorry sa mga kumakain. Tuwaan lang. Puro siyang nagambay guys. Tigas. Tigas siya. Pwede mo naman siya lagyan ng ano,
Pwede na kayong gumawa ng advance ito. Lagay nyo sa freezer. Ayan, sige, lagay natin lahat dyan. Sabay ganun eh, kasi nilagay ko sa siya plastic. Para siya naman. Inubos ko na guys. Sagad-sagad siya. Para... Bakit may plastic to? Plastic. Sagad mo yung massage mo para sumiksik hanggang dun sa anit mo. Oh, big kami. Sarap, parang putik-putik. Yung buhok lang. Hair mask. Henna Amla. Amla hair mask. Ganito ang pag-apply ko. O, tignan mo din hindi masyado kalat-kalat. Pero nung una akong maglagay nito, kalat-kalat talaga ever. Massage mo lang siya. Tapos, iipot mo siya para mag-ano siya. Yan, Punjabi look. Yung buhok mo nandun sa taas. Pupunasan natin yung sobra guys. Ayan. Para hindi masyado Kaya kailangan natin ng tissue, wet wipes. Depende na lang sa gusto nyo pang punas ng inyong face. At mga Hindi naman nagkukulay sa mukha ko ito. Dito lang sa kamay. Ayan o. Pero okay lang yan. Isang araw lang naman. Ayan. Binababad ko siya sa buhok ko ng 2 hours. Pero kung kaya yun ng 4 hours, mas malinaw. Or 24 hours, pero hindi ko kaya yun. Ayan. I-secured lang natin para hindi naman siya pag sobra kasing medyo malabnaw yung pagkagawa mo. Magtutulo dyan sa iyong mga leeg. Kaya yung pagkon lang, may timpla na dapat consistent yung pace niya para pag sobra siyang malabnaw, magtutuluan dyan sa leeg nyo. Pag iba minsan hindi hiyang, nagkakati sila sa leeg. Pero pag just in case ganun nangyari, makati sa ulo nyo at saka maghugasan nyo lang siya ng half cup na vinegar, apple cider vinegar, at saka laukan nyo ng 1 tabong tubig. Ayun. Dapat meron din kayong gunting para may panggupin kayo. Yan! O, di ba ang bilis lang? Dati ang kalat-kalat ko. Para na akong alien. Siyempre, ilabas mo yung tenga mo para makarinig ka. Ayan, guys, diba ang bilis? Tapos punasan mo na lang yung mga excess na pupo pupo daw. Kasi mukha siyang pupo ng muli. Ayan, oh. Diba ang linis? Oh. Hindi ako masyado makalat. Kasi nasanay na ako. Once dati nung una, every week ako, once a week ako nag-henna. Tapos nung sanay na yung pwede kang twice a week. Ay, twice a week, hindi. Twice a month. Mag-henna. Tapos, pag na rin, mas healthy na yung buhok mo, pwede kain na 1 beses lang sa 1 buwan ka mag-henna. Okay na yun. Ito guys, binabalot ko lang siya. O, ayan, di ba para akong Punjabi girl. Nice hair, sabi ng amo ko. Pag nakikita nila ako nakaganito. Di ba? Ang ganda, o. Para kang nakabanda na para hindi naman siya malaglag. Siyempre, secure mo siya. Tapos hindi makulay. Tapos ito, nabili ko to sa Daiso eh.
Tapos ito din lang. Support mo siya para hindi siya malaglag. O diba? Para kang ano. Ang ganda! Ayan guys, ganito ang pag-apply ko ng henna. Henna ko para hindi siya ano, hindi siya makalat at kahit ibabad mo yan ng 2 oras, 4 na oras. Yan. Punas-punasan mo lang yung mga ano. O, diba guys? Wala na yung kulay. Dito sa kamay ko meron. So, dapat magpugas. Ganito lang ang pag-apply nyo ng henna. Ayan o. Pero sa mukha ko, hindi naman siya nagkukulay. Pero yung kulay sa kamay ko, parang kulay orange siya. Parang turmeric. Indian, ano, Indian. Ito yung kalat ko. Bye!